Okay, mo pa nga aga mga kabungto. Di pala kita na human sa Diana. Anak pa Diana si Ramam Vicky Caparoso. Di sa barangay Tinampo. Ikaw pat na. Ikaw pat na nga Diana sa kapatronan sa Bungtusan Palapag. Bunso. Mo ano? Yan. Jerome. Ang hang. Sino yung idol? Ikaw. Ba?